Hey guys! Welcome back to my channel. It's me again, Gohan Dizon. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to na-achieve tong gantong look for this coming Halloween season. And if you're interested, then keep on watching. First naman, maglalagay muna ako nitong All Matte Invisible Pore Face Primer ng Says Lady. Ayan. Ganyan yung kanilang packaging. Na parang, ang color nito is parang purple na velvet. I don't know, parang ganon. And it minimizing facial pores, smooth moisturizing, and it has flawless finish. And ayan, ganyan ang itsura niya. Ganyan siya kalaki. Ayan. And meron siyang dispenser na pump. Ayan. Lalagyan ko lang yung mga visible pores ko sa face. Next naman, gagamit naman ako nitong matte longwear foundation ng Says Lady rin. And in the shade 04 Natural. And meron naman siyang medium coverage, radiant and soft. And by the way guys, this is 15 ml. And ayan, ganyan yung itsura niya, diba? Hindi ko na siya i-review kasi marami na nag-review nito. And yes, yung mga review nila is positive naman yung mga kanilang natanggap. Yun, lalagyan natin ating face. Gamit lang ako ng Damn Beauty Blender para i-blend to mga foundation sa ating face. Siyempre, ang i-achieve natin ngayon is yung skeleton glam look para sa ating Halloween. And siyempre, gusto naman natin na maging pakap tong makeup natin. For my concealer, I'm gonna use the full cover concealer corrector ng Says Lady rin in the shade 01. And naka-pump din siya na dispenser. Ayan, lalagyan ko lang yung mga highest points ng aking face para ma-highlights. Onti lang yung ilalagay. Pag gagamit kayo ng ganito concealer ng Says Lady, onti lang ilagay nyo kasi minsan meron siyang tendency na mag-cakey. Kaya yun, dapat onti lang. By the way, ginamit ko lang ulit itong Damn Beauty Blender para i-blend. To set all over my face, gagamit naman ako nitong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. And lalagyan lang natin yung mga nilagyan natin. Lalagyan lang natin ng setting powder yung mga pinaglagyan ng concealer. For my eyeshadow, I'm gonna use this Too Faced Summer Peach. Ayan. And yung kukunin kong shade dito is itong Summer Yum. Ayan, ganyan yung kulay niya. And gagamit din ako nitong Says Lady eyeshadow na wala naman nakalagay na shade. So ayan, ganyan. Pag mix ko sila, ayan, magmi-mix na tayo, guys. O, diba? Parang cooking show na to. And itong Summer Yum. Lalagay ko lang siya sa aking lid. Ayan. Dahan-dahan lang kasi first time ko maglalagay ng eyeshadow. Yan, blend. So, ganun din gagawin natin sa kabilang part ng aking eye. And basically, lalagyan lang din natin ulit yung ating lid. Concentrate nyo lang sa gitna. And be careful sa pag-blend. Next naman, kukunin ko lang tong shade na Tempting. Ayan, yung color black. And ilalagay ko siya sa aking inner crease. Ayan, hanggang outer crease na din pala siya. Siyempre, Halloween ang ating look. Gagawin ko ulit yung kaninang pinag-mix natin. Yung Summer Yum na shade ng Too Faced. And then yung Says Lady na ganitong color. And ilalagay ko siya sa aking under eye dito hanggang dito. Ganon. Ganon ang ating kailangan gawin.
And of course, lalagyan din natin ulit siya ng shade na tempting, yung color black nila, dun din sa ating lower lash line naman. May umakit na bata! Nasaan na siya? Go tayo, let's go! Hi! Say hi to my vid! Dali! Hi na, hi! Makulit na bata! Nose mo, punas mo yung nose mo. Gugulo po siya. Hurtful, mommy! After that, syempre tatanggalin naman na natin yung ating sinet na powder kanina. Ayan. For our contour, medyo kakaiba yung kanyang color and gagamitin natin ulit tong Face Lady Cosmetics na kanilang ganyang color na eyeshadow. Ayan, kanina ko pa siya pinipicture. And what I'm gonna do, lalagyan ko lang dito sa aking forehead and hanggang dito. Ayun, gagamitin natin ulit tong black na shade, yung tempting, and ilalagay ko lang siya dito, papatungan ko lang siya ng shade to. Dito lang. Oh my god. Sabi ko na nga ba, medyo pigmented talaga siya. Ayan. Kailangan natin i-blend para i-avoid ang harsh line. So next naman, magko-contour na tayo and ito ulit yung gagamitin ko for the third time ata kung finiture na to. Ayan. From Face Lady pa rin, and yung contour natin is hindi lang ganyan. Gagano na natin siya pagbaba kasi nga skull ang ating Halloween look. Ayan, ganon. And ganon din sa kabila. And sana magawa ko kasi beginner pa lang ako. And first time kong gagawa ng ganitong makeup look. Ayan guys, so paulit-ulit na ako. Nagagamitin ko ulit to and i-apply ko naman siya dito banda sa aking upper part ng aking eyebrow para parang ganyan yung itsura, magiging ganyan yung itsura niya, medyo may line ng konti and syempre i-blend niyo siya para ma-avoid natin yung harsh line para hindi magmukhang gawang-gawa, gano'n. Magkaroon siya ng dimension. So next naman, naglalagay naman ako ng highlighter, and for my highlighter, I'm gonna use this EV Advanced Glow Out Highlighter in the shade Candlelight. This highlighter is one of the best highlighters or blinding highlighters na nagamit ko. Sorry kung may effects kasi yun nga, meron doon ginagawa yung papa ko. And ayan, by the way, balik tayo dito. Ito, ganyan yung itsura ng kanilang highlighter. And kukuha lang ako ng fun brush. Lalagay ko na to sa aking highest points na aking face. Next is, oh my gosh, dito na ako kinakabahan. Gagamit na ako nitong hairline eyeliner para i-fill in tong aking nose. Ayan, lalagyan natin siya ng buo. Oh my gosh, kinakabahan ako. Lalagyan ko di ba lahat? Oh my god! Gagawin ko lang ito ng off-cam para pag nagkamali ako. At least malilinis ko. Bye! So ayan guys, after ng ilang minutes, nagbabalik na ako ulit. And ayan, medyo malinis na yung nasa ilong ko. And ang gagawin ko naman, gagawa naman ako ng DIY na bunganga ng skull. Ganon. And gagamitin ko lang ulit itong eyebrow powder from EYS. So yun guys, papatungan ko lang ulit siya ng hairline eyeliner. Ito yung nilagay ko sa bunganga ko. Ipa-finalize ko lang tong aking look and then I'll be back.
for today's video. Sana nag-enjoy kayo and sana may natutunan kayo. Don't forget to hit the like button and the bell button para ma-notify ko kayo if may bago na akong video. And don't forget to click the subscribe button and leave a comment below. Kindly follow my social accounts na dyan sa description box. I'll see you guys on my next video. Bye!